Sagudahin nga iti surat, ti pagkasalitaan ni pagkayam tayong tumas, iti nga napauluan iti LDR, idi kalman lain. Idi kalman laeng manungnimi. Alas 10 nga tan, idi ta igarahek ti tricycle ko. Alas 10 itirabi. Di among gidi manungnimi kita katuroken datatang kininanang namidilukat ko tri daw tadabukod ko nga tulbek. Nakalukat palagayam ti silaw ti salas kadadadang nagtutugaw sangsang. Nan. Sabi, di lang amat ng paturog. Datalangin pa nagsasa umarok at nakainom ka ba nin? Gagangay lang nagsasawa ka pa kanina pa ka tricycle driver. Nadang agurura na kiti doa nga putot mo. Agpaisuro na ko ita assignment da. Kada kayo ko man dangot amumi ka da ita. Tatang, nanang, nag-graduan kayo, mat idi, nag-elementarya kayo, mat idi. Apay ko mga diyam mo. Ay, sa bali idi, sa bali itan. Ano nga rin Brian? Agad handa pa nalpasan niya sa imanda. Sabi kami, kang kanayon mo talaga sa panagawabid mo, barak. Bueno, pudno ka dito bagada. Bagada lang niya. At dan babaim. Tatang. Nuan yaman ti magbagada, hanyo patpatsin. Siyak ti patsin nyo, kabuta siyak ti anak yo. Kalama siyang nga na di asawa nga di abroad nga mag-agri-cricket. Tatang, hangkong imbaon ti asawak nga mapansad jay. Isot nagpursigi. Wala na makita ng rotirigan. Amo na panunutin ti pasakbayan. Siya nga kayot magpanagtrabaho ka. Uri terabi ka, nagpasada ka. Saan nga mapnag di asawa? Di kaya't na talagang biglang yaman. Kaya una, umapol magkadagiti adda asawa na ti abroad. Tapos makita mo nga pabindas ti balay da, may saganaan dat na masakbayan na kita nagda. Isod ka po na nga dahil araramiden ni Janet nga asawam. Saan ka ba't nga makitunulong nga magsakripisyo? Kaya nagsakripisyo ako, man. Ako ubra ako, man. Sakripisyo ako nga, anong kumamati pagrabangam kanagitan mo, itili ko din nga awan di ay inada. Sikat ti pa nakaama, sikat ti pa nakainada. Dito tinitin kang nga ibaklay nga sakripisyo. Napipitas kang kadwam ti naganak kang kadwam di kita anak mo. Ngayon nga Janet nga ron. Lumail-ili, wanya taraminan na. Baso na. Api nga mingin man tayo. Yeah, po ay. Saan ka talaga nga maisursuro? Tumas. Nang. Ngabapang kayo maturog. At adang ang problema tayo, nagsakit kayo. Pangalan nyo, tikwa. Pagpadoktoryo. Saan nga gapo ka kami kini Janet? Mumi anak, da kayo ti paggapuan ti para kada kami kininanang mo. So gapo na nga ron nga, sikat burodek. Ngayon mga matultulungan mo ti pagbagay mi. Ang gamot nga, papakpakan nga may pinisan. Bangalang kumangar di kiti ipasidam kada ipabalon mo kada kiti anak mo nagbasang itlog ti manok kada karne ti native no manok no saan nga gapo kada kami. Nagtarasara kang kami ti manok. Pagkapang deliver nga natin, asid entayon, no saan nga kami, nagmulmula, damat sang gabas nga abang bangkagan may. Iso nga mo ko na yung papalpalamot kami kininanang yo. Baga nga yat, kasta nga ron. Awan ni baga nga papalpalamot kayo. Hamong yung balikas nga na yung pinsan, ngayon kasta kahit mo sawan, tatang, no agsakit kayo ti bagbagak. Umaning argumenta, igatang nyo paglakwan nyo ti manok, ano itlog, paglakwan nyo natin, pagpa-hospital nyo. So sa po, ingkay maturogin. Tamad ka ta kayo nga natainganan ti ang pipuyat.
Da kami pa yung ungtam. Ay, wala ka mo di mo teramidan nyo. Naimas ko ba itan iturog yo. Nga ba, ada itulong, ti panunguray yo kanya kagagawin. Adamot bigat ko mo pamagbagayo kanya, kaya tak magbagaan. Nagpuyat kayo mat. Ala, hindi matulog kayo. Ay, nagalaludoy nga ti makder nga napanin ti sila di kiti naganak kanyak mano. Diyan kumakit nga ungtan ni daw no nakat nga to ti buses kong isudang gusto mo di ko na. No, ang sakit da sino ti maringguran pag hospital da nga kami. Saan ko ti bagat nga papalpalamod da diyan maganata. Di ba ti ba ti natataingan ta alis to da nga agipapan. Agitaros sa balit pa nang ipapanda. Ay, buhay. Nabang lokat ti siled manong nemi ti duwang agkabsat. Kas kasilid da manong. Ay mas turog da. Si mereka. Inagkak ti muging da. Sorry anak ko. Paminsan to, nag-abroad kayo. Ya? Hindi ako maturog kahit kunti maturog. Okay. Lagi kita tutulangin ng bigat anak. The June, kini Jenny, di kita anak mi mano. Grade 4, ken grade 2. Nabanugak eh. Nabanugak mano. At kinabanug ko. Nagring ti cellphone ko man. Sino pala dito eh? Ni Rosenda. Hello? Makadanon ka? Medyo nabayagin. Tanangin ko pati sermon di kitinagan na kanya. Yung nagtanagan na, siyak din ang sermon kadakwalan. Sige, di kami naturong. Abay. Binanugnak niya. Wala na alakamat lang alang. Sikaman. Nakalalayin ka. Sayang. Dala daw ti pa nagamamuta. Tumas. Masalutsot ko man. Among asawa ki ba? Apa yung kinayat na? Di ba kang kata I love you? Gabot at krusunada ka nga talaga. Apa yung outing yung pahay mo't kinapirhen mo? Amo ka may iliw ka. Kaya ka puti patpatig ka. Noon yaman ti ka sa pulam. Nga saan nga may tadya asawam ta dati adayo. Yung pahay ko kain ka. Nantay nagtulagan na. Tsaka kahit nagsigug ka. Ngayon mga galit ka. Mga rod no kayat ko. No kahit kung nga rod. Tambalim mo. Kahit kung manipalagip ka. Hindi ka relasyon na ka, Rosenda. Di na kahit asawan nga diyakon kahit asawak. Napatpatid nga amang pamilya kimit ka. Amok mat kahit. Hindi ka magkayat nga agawon ka iti asawam. Kaya mo kas pagarigan, takayat mo. Nga dadang napatpatid ka. Kayat kumayat. Kas di mapaspasama kariya duma. Di kita ada asawa na ti abroad. Kayat day. Suda, siya ngay. Ngayon nakas pagarigan, tamamuan, ti asawam. Kit kakura na ka. Kit pagtalawin na ka. O, pagtalawin ako. Kit balay mi ti yami. Ti kahit ko sawen, no agawid ton, san to asumang petditan. Kaalayin na nakita anak mo. Kit iyawid na kanigid naganak yung kuha na. Dapat na sunayan. Tapno dawayang mo may kanya. Diba? Saan tumapasamak teta? Happy ko nga tumapasamak. Maamuan to lang ang maamuan ni Janet nga anda ka relasyon mo dito eh. Di ba? Awang palimid nga din tulong tao. Kat numaamuan na.
Ano tinamnamayam nga rabiden ti asawam? Pagpilyan na to. Ha? Kat siyempre, isunod ti pilyan. Kat isinak ton, posible. Hmm? Marami na kang ti pamuspusan. Pamuspusan nga niya. Nasaan nga mamamuan, ah? Hararag mo saan nga mamamuan. Kaya no rin mamuan na. Saan ito mapasamak, di ba nagsinami? Siya kang arudin. Kat handulat na mapasamak, ba't pa nagsinata? Ora agawid ton. Peso? Alis tubod lang. Nagpasada ko na. Umayak mag-umuna keng ka. Sikabat mo na pasadaeg. O, kalpasan na, nakto pasada ng susto. Sakto man umay ti pangaldawan. Pasadaeg kan tumanin. Sakbay gagawid ak, pasadaeg kan tumanin. Dapat nga rin mabati para kang kuwana. Nabanuga ka nagpasada ko na ako na. Ay, Thomas, ayan. Manong nemi husto ti atap datatang kaninano. Ngayon sa sinumot ngamin ti lalaki nga makaanos. Impilit ngamin idi ni Janet manong nemi tinagabrod sa anak-anak kari keng kuana. Takunak keng kuana idi, no agpilit ka, saan ko maikari nga di makirelasyon iti sa bali. Nagpilit matlata. Isong adan to rason ko. Ngayon sa sendo ngamin manong nemi ti saan nga ma-inlove wano agporsunada kini Rosenda. Damo pa lang hindi ipakita ng amuting bukit talaga amok nga mayat. Ni Rosenda manong nemi kinam amok iti may sa nga department store kapot a sales lady isuna. Damok pa lang nga panakakita keng kuanak. Wow, napawawak. Iti iso tinang entertain kanyak. Manong nemi kita madut pa lang palikaw ko. No manin makita kung no tamdagak ti puon ti barukong na. No manin wow, naglapsat ka handing mo na. Si kansat may ka bilyon nga nagkunak. Bilyon? Pun, kasi arig na ako na. Pasensya ka niya. Nanumuok lang ang kursunada kayong kadamay-sak lang ang tricycle driver. Kasi lang may bagay yung tricycle driver ka. Kuna, nagguwapo ka. Tanda ko na, wow. Dahil ang rugrugyan naman, pinasyal ko, inawis ko, date ko. Kinayat naman ito manong na may nag-check-in kami. Diyan. Hindi damo ako talaga ng Diyos ladyak mamahati nga saan nga ay nga virgin pa lang. Talaga nga virgin na virgin. Mas gaasat ako na. Yung sagbay nga, inaklunak, ibaga keng kuha na tipod no, when amok ko na, nga daan asawam, nga jabrod. Amon, di ka kumakayat, gabot at asawam, gabot ay patpatag ka. So nga, inaklon ka. Kahit gabot na maasya, naktabo ka may iliw ka. Itad ko kang kadato, saan nga may itad di asawa mo. Nakasimsimple nga babae man. Why? Takunadan nga talagang no iso na ata, no anya talagat may kari mapasamak lang, mapasamak mayat ka manung saan. Kabigatan na manong nemi nasapak nga rin ni Ing, di kita anak ko, John. Jenny, galing ka ng nako. Ay, pa, nakakaya, arusan, bigahan, saman. Hanyo nalpas na assignment nyo, di ba? Oo, namyan mo, aming. Alay, gagdaramusan, kag toothbrush ta. Isut ubra ente ore ta, magmandama pa nagdulutan ni Lulay. Okay? Kuti ko, dana, nabuwang ko yun. Hangkumat na narigatan nga insuro idaman o name kit alis tumat lang ang alpas. Hindi malpasan. Thank you pa. Thank you pa. Gagaradag ko na. Muna obra yun. Nihinak ang kay-kay. Sakti para kay-kay. Anda na ito't kadakwada nga ramidan titibigahat manong name sakbay nga makaruton ni Lula da, mangandan, mangkaming kunak kuma.
Sa tamaten mo pa nagdigos nga group 1. Kalpasan deta, makarubuhatak tumaten, nakalugan dan doon ni tricycle. Yung gawin nang. Kaya nang tumanin oras nga gawid ka. Diyak lang mo, nang. Dakat pa kadalagan, amok to, rabidek. Ngayon, kaming kit malado, hindi kitubing. Dito lang kunto edama nung nemit eskwela. Ikak tumaten ti balon da. Katulad mga nita ko na, kantinen. Sa kaito, gawin ito masapa, ha? Naglukan katulad tatiwan. Tricycle, dito ti pagpleto yo, nga gawin. Ito matipangan nyo, ito iparingid na yo. Thank you, Pang. May pas nagbasan na ko, ha? Pang, kananat ka pa nag-drive mo. Kinsang kang barbarte ko na, sa paim ti gawid. Sa akong kang chichiks. Sinang ko na ka doon, chiksak mo. Lain ako, gaela, sobrang kanta inak mo. Alas 10 nga tama nung may iniisar din ko to udaod nagpasada. Napanak iti pagpilaan. Pare, kumusta? Adon, manon. Bayad man. Dan. Dapang gasolinan. O arita sang kamat bambon trita kuka mata tricycle. Mana? Ngayon, kasunod tita biyag ti ada asawan na abroad. Okay, hindi damo lang nga narikan eh. Ngayon kadagito, narwawak mo din eh. Manotawan ni Janet Joy Hong Kong na eh. Nagtalon ton. Manumatin na chicks mo kabayatan nga awan. Saka ikaw nga, gagangit tila lagi na. Eta, adan to ba dagatay lalaki nga, di asawa na di balay da, chicks dan to ba lang, di ba? Anong tulangin din na tayo, di asawa na adayo. Di adada nga patsyo nga, chicks na, di ba? Ang kunaman, no? Tayo tupay basurero, ang chicks tupay, tayo kotsero, ang chicks tupay. Nantulag ka nga tricycle driver, parang nagwapo ka. Ultimo nga ni Dumeng. Amo mo ni Dumeng, tanapigsad ang lit na, maka-chicks pa eh. Anong tulagin ka nga nagbanglo ka, baka kita, mga puwisida pa iti ma-chicks mo. Baka pa rin, dapat asawa na ko naman, at patpada na nga na asawaan. Delikado lang, baka no. At matmatay ka, di asawa, di babae, paltugan na to, di kabit di asawa na. Ay, tila mo istorya ayo. Yeah. Kasta, panagpalabas ti oras. Ay, ano tremor ti wedding? Kung nadan to, nakita. Pangkis nga babae. Ni, ako, 23, 16. Kanawan, pasada man rin manong, sakbay ti pangal daw. Pangal daw man rin, da. Karinderya, istoryan to man rin. Asla mapuhang mapuputan ti oras. Laging ka nag-ring ti cellphone kumano. Ti asawak. Hello, sweetheart. Hello. Schedule tayo itang tawag, di ba? Ururak tawag mo. Day off ko eh. Ayaw na yung day off mo. Maliplipatan ng samatan, Tomas. Hana, busy kami. Ito na lang daw ka nagawid di drabi. Iso hanggang nalpas ti assignment na kita nagta. Agsapat riniing ko. Ida, kita tinulungan ida. So nga, nalpas na mo ti assignment da. Panagsanahin ka. Awan, siyempre, inistorya mo dito kanagiti padak nga DH. Kawan, kastamag kada kami ng tricycle driver, titipot kami, bla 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 bla, istorya. Kada na pagsasalitaan nyo may panganti pamilya. At dala tayo kadwak dito nga kwa, nag-chicks ka no di asawa na. Pinagpili-pili na. Kahit, dajay, chicks na pinili na ka no. Naglaglag mo dajay. Kaya doon si kakas bagari nga pagpili-pilihan ka. Sino pilya? Awan sa bahay, awan ba't pagpili-pilihan na, awan sa bahay, pilya ko mo. Kas pagarigan ko na. Kas pagarigan kita, awan sa bahay, kakapatkan kanyak, no saan nga kayo? Siga, ganda kita anak ta. Tanda ka din. Tiyan niya. Nang sukot ka niya. Awan. Ano nung mailiw ka?
Datat pagpindasan na kada kami ng lalaki, ada ni Emma. Kanuri madigit babae, ada madigit agim Emma. Tuh, lukloko. Pagsaksak ito yung latit yan. Ulo ma. Ato kakastamon kat. Ay, check to ramido na yun. Numaili ko ang kanya kanat aramido. Idigos ko lang, alpasin. Kadang digos ka nga eh. Ta sabunam ta barukong mo. Di ada makalagip ka. Sabunam ta kwam. Di ada makalagip ka. Aming obrereta. Api-api ka na kayo. Ngayon talaga ang awan pay. Awan to. Ang awan pay. Awan to. Ganito kas pagkarikan ta mailiwan ka. Kat agbalingan na patpatigan natang babayang da kami. Saan to mapasamak da ita, Janet? Saan to mapasamak? Awan ti kapatgan mo saan nga da kayo. Okay. Talo nga tawan ko to yan. May sabi nga tawan. Ano napakakit-kitaan di talo nga tawan? Diya balay. Namin pinsan mo nga bimakel, pimintas. Di kita'y alikamen, appliances. Kita kasapulan na kita nakta. Tama awan sa gasa at cellphone. Hanggang mabaling awan wifi. Napay. Kwarta iti bangko. Kan malaksid ka na urnong ka dito, diba? Una, hindi ka doon sana ang urnong dito eh. Kasanon nito kita ipagpakita mo kita walang picture lang. Nga onti kinapod na. Ipagpakita ng video kayong picture account na, jod account na di bangko. Amo pa dyan? Gapo iti ba na kayo sagahan at ibasakbayan na kita anak ta. Ken pumintas ti biyak tayo. So, in sakripisyo tumenda yung. Napimpitas kang katakadwal na kita anak ta. Dadang nanang tatang mo. Sa duhay dito ang takam nga dito. Katadukay man dito nung titipong nga ganit. Pada mo nga DH, di ba? Sabsabali lang. Nagsubliak tumanin ti yan ti amo. Kaya manin. Trabaho. Doon na. Tanya nga rod, naruam kamat. Baga, saan nga na stricto, saan nga na unget. Tinagbaling employer ko. Natangod unti magyam-yamante kinapo Diyos. Tado dito na ngitay ko. Agis istorya nga talagang nagrikat. Nga kumpasan na kita employer da. At dapat kita sipat. At dapat kita kudot. At dapat pukot. Kita report ako ba? Nodda ka dito at nga kanulungan da. Ada kita Chinese. Sige natin. Ay tuloy ko na makichismas ka na kita padang ng DH. Kaya sigamat. Nisak tagkargan. Sige natin sweetheart. Ganan ka. Naglagi pa. May patpatig ka. Awan to pang sukatakin ka. Kandahan ko may bayan tibagik. Sang ko may bayan na gitumping. Basta amat kanyak. Tsak may bayan na tibagik. And I love you more. Adugayan tinakangig manong Navy nga padak nga tricycle driver. Pare, inuuto-uto man ni bakit mo? Sikamit. Ano parang ipagarup mo kanya? Ha? Kanang parang pag-ipagarup iti asawa, pag-ipagarup mo iti asawak, uto-uto? Wala na basta naman manin kang ka. Kanang ano matana pa siya? Are, amok ni Rosenda. Nakalat ka. Amok ni Rosenda. Gusto pa na ka mamuking kwa na. Napaserok na minsan. Ket? Napitas. Kapag ko nang ngarog nga relasyon mi king Rosenda, inyusto nga ngarog kanyak, tricycle driver di nubyok ko na, bagarat tangan na, kanta numero ta sidecar mo, ay kasta. Amo mga asawa na mo ka. Anawin kamno ka, panana. Pakulbot ka pa lang.
Isugo mismo ng iba ka. Sige, ana ko nagsaw. Tinawagak ni Rosenda Mano. Ngayon madayo ka. Simong bat. Madamat ubrak. Abit ibawag ka. Abang ibagbagam ka na patak na tricycle driver at relasyon ta. Ha? Hanga agulbod. Napasahero na ka. Kat na ibagam ka no. Nga din boyfriend mo kat may samot nga tricycle driver. Dinamag na kat imbagam mo dinagan ko. Kanya sidecar number ko. Anak kat mo mapasama ka? Sorry. Very proud ak ngamin. Nga madaanak ti boyfriend nga tricycle driver. Nga wari nga tricycle driver laing. Nagwapo. Kaya laing. Mabaragsak na ti gusto. Kaya kung makabasulak nga I'm very proud na daanak ti tricycle driver ng boyfriend. Una nga, maiwaras. Siyempre, din ang baga, maiwaras na. Kasano no da kabagyan ni bakit ko? Alaman? Kat in-text na. Mga aramid ka lang ti pagsinsinaan tan. So, sorry, Tom. Hindi nang isinsina. Suicide. Ano ta ko na? Magpakamatayag na isina na. May turod mo? Maraming ko. Maraming taktutiya. Pa. Surat. Sakbay nga pakamatayag. At ito surat sa diyay. Ibagag tiga po nilo apit pakamatayag. Kaya tapluan niya. Tatlong bababasaw lahat. Awang ka, suwakas ta. Unyong awan. Siyempre, si kanto babalawan, lagi kakapsat ko, kalalaki, hantingan na kanto, papatayan na kanto. Lakot to yun, bulpot nga nak, ang gabot-bot ngayon. Namtsakait nga sinata, nangarunagit ni, talo ang bola nga sa anak natat nga, masikukak. Anya! Lalo man yung isina ka. Imbaga king kahit di ka kahit nagsikukak. Dito yun yung ultima ng tawag ko king Karusenda. Sige, bye. In black ko man. Pare, apay. Ha? Awan, dan sakit problema. Amon pare, ti tao, isumulat mga arami ti problema na. Sakbay ko mga nagrelasyon ko pare. Inamom ko ma, nga data aramidem kitak kala problema. Di agro problema kay Dan. Nasulbar ko yung problema. Kasi ano? In black ko. Kahit nasa wan. In sina ko. Kaya namnamayon nga ramidin ni Rosenda. Kalpasan ng black mo. Di mo nga tanamnamayon nga sa pulan na tibalayo. Kahit mapanto sa jay. Kahit apay anot masapul mo kung nantantokin ko na. O anot ibagana. Pare, nohang ka nagar-aramid, awan ko may tati problema. Agpay sumanong naming kabutasan na kun nga makontak ni Rosenda. Umay matinto yung muna nga yan pa sa pagparparadaan. Are, Tomas, makasabol ka nga, mangsapsabol ka nga. Ijet yan natin, anta pala dyan, hampay nakadanon dito asidin, pila. Sungang paiso, Diyos ko. Alagti babae nga talaga niya. Imadayo ak manang naimi, tapno madayo kami nga agsarita. Hindi loko na kiti tricycle driver ng pado. Medyo masadag daw, iliblibas na ito masadag. Abay! Pahingin black na kumatang. Diyan kaya tinaramid mo. Tom. Kadam. Ad-adang na ibulkarin. Uminak pa yan, danun dito. Unang time, black na kumat. Baga dito pala tumayat. Baka umayag di balayo. Di mo lang naramidan data. Ito naramidam.
Masikog ka. Baga kang kahit nga sa mong ipalubos ka sikog ka na mabaling ko no talagang nga dumteng nga ni Kari. Kada nga arte kahit mo ita. Di kahit ng sinata. Agsinatan ka po siya asawa. Sige. Maminsan pa nga ron. Ano maminsan? Maminsan nga kwata. Pamakada. Kahit na mapasamak. Anat sumaruno. Hindi nagkayatan di saanan. Saan kung mat ngayon mapilit ipagikit? Sigurado ka. Uwin. Napudno ang hindi ka rin. Sigarot. Tondrabi. Umay ka tusundwin sa trabaho. Ngiti dati. Sige. Oray tamaudin ko na naman. Kahit pa-check mat manong naming atong palen na tigarina. Pinong gusto ah. Mabalin lang kumamit manong naming tuloy-tuloy ta relasyon mi. Kapot nagbalimbat na patag kanyak ni Rosenda. Para iti maudi agundaway manong nami di na kaya ti sumarden. Bakit na natapay lang ba ta? Andayo pwede may isang oras. 3 oras. Di ka tumalipatan, Tom. Nangrunan ka talaga ang tapakalanglagi pakyan ka. Masiguro ka talaga. Uwan. Diyak kumawat kahit ng sinata. Ngayon talaga hindi mo kayat. Maraming ko. Umanito lang ang napakalaglagi pakyan ka. Tisikog ko. Ti anak ko. Kahit mo taga nakabalasang arod. Ano at mabaling ko. Nakirelasyon ng asawa na. Kahit naman mo nagiti parents mo, kingamsat mo. Kahit ako maaramid ta. Sumadatot kinayat ko. Sunulayan nga ta. Diyak may kari. Baka no ag-asawa ko to. At sa baling anak ko. Baka no. Ana? Amok katamatan nga mawatan ti kahit ko sawan. Mabaybay amto, ti anak mo, ti putot ko, ti putot mo anak ko. Mabaybay ato. Baka magitam to suna, nga babautan da, di mo gayam amo, putot mo gayam na di nga kakaasi, nga mamalportato. Ano kahit mga saungar kita? Awan, baka lang ko na, nandiyak to nga tamat ipalubos, at napadag kanyak. Napatagdanak ko kasi parang kinapatag ti ama na. Sige naman manin dandanit 3 oras na. Sige. Kaslasahan ko apat yan na ito nga klase nga babae manong. Kaya nga ron. Nakarelasyon ko manong. Kalpasan 3 oras. Remor kami nito hotel manong. Nagluka ni tricycle. Tulod ko. Ang gusto ko nito pa nagsangsang na. Mapanta pala yung sadyay. Kahit ko pinagsangit nga napaot. Di pa kahit nga gawin. Kunan. Napang kami tigid ti baybay man. Sangit nga sangit. Sangit nga sangit. Lagin sa sangit kan sa madlaing. Kinaman tilangak. Kinaman tilangak. Laman, nato tagin sa sangit. Kinaman tilangak. Kahit ko pagin din taglamas. Paunay ka mati. Aman, hanggang oy. Hanggang ba tumapagtabibay? Nadawal. So, ang arod na pintas na nadawal. Tapnuwal ba sa kon? Hoy! Baka na! Yan ko karti matayan. Paunay ka mati. Nalpas na ditantang kalpasan ng pagustuhan kita. Nalpasan. So nga ron, kahit ko nga ron ang gibusan ti amin. Gawin tan. Tan. Umakan. Iba atin naklatan. Nato ko na. Iba atin naklatan.
Di ka mo buting nagmamesad to'y? Doon tamang ramas kanyak, di. Baka kayat na kay kasar. Mabalik ka gabaybayan na ya. Di ba? Siyak na nagkunak, alpasan ng paggustuhan na awanin. Ano nga pasak nga dito at pag-ibatsakin ka? Di ka mabuting? Sana ka mabuting nga matay. Sana ka mabuting nga maramas. Pamunay ka matin, Rosenda. Ana, haligat niya. Ori siya, magbabawi ak no api nga nakirelasyon, nakdadaanan ti asawa. Katsika, ang babawi ka mat no api nga nag-chicks kay dito ta asawang sagsagripisyo da bro, di ba? So, nagpadpadatang ang bababawi. Then, panawan ng latan. Panawan ka talaga. Pinagandar ko ni tricycle manong nini. Nakadayo ako niti makita. Ito sa side car mirror. Side mirror ko na ko. Kumamkamakang nagtartariti gaga. Mabuting matlain. Sinubyana. O, data, buting ka matlagayam. Ano ko na, may sunti mang panaw kanya, gago. Itulnog ko iso na ti dati nga pag nitultulnog ka kenkwan. Mabaling ka din ang ginarakop tapaying. Maudi. Sige. Di kan tumalipatan, Tomas. Kastamat kanya krusanda. Di kan tumalipatan. Di makadakas manong name kabigatan na idealak ti cellphone ko nakadado ti simbrek na picture. Iti messenger ko nga naggapo kini Janet. Picture mi kini Rosenda. Nagkakapon na kita nga picture. Apa nga, sino nang patulog ka na kita nga picture? Sino nang picture? Abay, ina problema. Ha? Kasi kakubalang ti makangeg. Kada ta ibagbagam ngam na ipigsabat. Anang picture di kita ibagbagam. Ito din patulog ni Janet. Ito ang messenger ko. Picture. Ano nga picture? Picture yo. Kada kito beng. Picture tayo. Picture yo nga dua. Picture mi kinirusad na. Ti babaem. Dala ko ng mga awang babaem. Loko ka. Tatang, nagsina kami. Itirabi nga nagsina kami. Kaya rin mo pinarabi, nagsina kayo. Di kayo nalpasan nga picture. Yung kasano nga napasamak. Dangarat amok sumpatan nita. Sino nagpicture? Dangarat amok? Nagre-ring na cellphone mo. Sigurado ta asawang data. Hello, Janet. Nabuya mo? Sino yung patulod ka nga? Dito'y account dati nang ipatulod ka niya kit awang picture na. Tilayang ni Kabil kit Taurus Girl. Bakit sumitlayang? Kasi naman nakapicture na kam ko ba? Nung sumat ng picture. Amom, ori ba kami di nga awan? Sana ka mamati. Si Kapay. Abikin siya naman. Ang kapot na mamiris ko nga saan Robeng. Ken, diya kahit nga itultuloy ka saktan. Awan ti kapat gan kanyak no saan nga si ka. Dagidan nagtang. Diya kahit madadayal relasyon ta. At the message text na. Dati nang ipatulog. Anong kunanan? Para iti maudi akong daway. Iso na matlayang sa kadi. Kahit na siguro nga dadailan relasyon ta. Tab nagsubli ka ken ko ano. Saan ko daramin din natin dyan?
Diyak kayat nga ulitan di bitot ko. I'm so sorry. Please give me another chance. Sige. Di mababayaan kita anak ta. Sabi ko matagpeso. Nga saan mo nga maulit? Saan ko nginulit manong naman pa adulat talimat di kita babae nga kursunada. Tasyak tumat ngamin. Kargit ko lang agpagwapo. Nagugwapo. Nagwapo ako man ngamin nga agpaeso mano. Ado di kita man gusto kanyak ni style ko. Naroon na kat nalayak mat nga sumao. Nalayak mat nga agablat. It kada kiti balikas nga makapatikel kada kiti babae. Ngayon, saan ko itan ngayon kaskaso? Naging ka, manong nami nga dumtengen. Agbakasyonen ti asawak. Nagbakasyonen ta sinabat ko iso ni airport manong nami nga duwak na kita anak ko. Graman na kita nagandang kanya. Ngayon kastaon iti irot ti arakop ti tunggal may sa kanala. Nagsaganak ka. Apay. Kata, nagsaganak. Madlaw, no, nakintik, o no, nabuslon. No problem, sweetheart. Hangko pa inararamat ni Eman. Si katagsagana, gabutasan ka paturugan. Manong nimi tinaramid ko, imbes nga maturog kami dito balay, dag-date. Di ba? Kabarbaro ti kwartuta. Nga pala ag-date ko mamat ang hotel. Kaya diyak pinapadasad ti ang gidda, kwartuta. Hanga kasi tilangan ti balay, di pumanawak, di ba? Pinapintastan. No, limawa ti master bedroom. Kaya nadapay CR ta mismo. Dito itan, ka pa naggasgastos? Baka madisturbo di kiti anak tayo. Babaam. Tapos lakala, kimal kalingan. Apay, agpat-pat nagtakuma. Naepahan ti ili ti tunggal may sakata kami manunimi. Takas ili dati na magustuhan ti asawak nga aramid ket naulit-ulit. Naglaw na manunimi nga kabusbuslon. Rigat ti biyang. Dito ti kapunan waping umadayo, ti maysa, kadigiti agasawa. Saan tumat maliklikan, agaramid tumit, ti mabati. Una saan kat da pumano ti agaramid. Mamano na kita saan nagsisina nga agabrod ti maysa kadakwana. Mamano na kita kas kadata. Gabuti pa nagtalek, ken ti pulos nga hanga pangisukatan, awan pangisukatan. Sala ka siya, ti kasjay. Di kita dado nga pa nga babae nga patag jay, Hong Kong. Kita asawa da. Kayat dan da jay. Sandan nga asawa ang isuda. Siya ti pinilim. Da kami, kada kita anak. Nagyaman nagtom. Kit sabi ko, ma, tasangat nun nga agararamid. Amo mo ti resulta na. Na minsan ka lang inikan chance. Minulitem, no more chance. Ngayon talaga nga tiyakon ulitin manong, yung karik itibagik. Hanggang nga subsubli ko, nakaman, another 4 years. Nakaw, katuwin. May saganaan, hindi pa nagka-high school, kaya pa nag-college, si Dubing. 4 years. Pag ison to ang grade 1 ni John, iti high school. Magpurgudak ton, mag-college ton. Nagnegosyo tan tumaten. Anak tum po ang panaw. Sige. Ngayon, saan ka pa nga tayo? Ito na minsan kung tao ay manong nami nagsakit ti tiyan ni June.
Intartaremi ti hospital manong. Kaduak siyempre ti asawak. Iti tamtamingin dan ni June nakiktutak. Iti malasing ko manong nimi. Ti rumrumar ti hospital nga. At ub-ubain na. Pero sanda. Gabuta, adamot sa baling aramidan ti asawak manong. Kinamakam ko ni Rosenda. Aging ka nalingad kami. Rosenda. Tom? Sineta? Yung may ko pina-check up. Magkarasakit. Isuda ito yan? Uhen. At naganda. Tomas. Junior? Ada junior ko. Ang junior, Tomas lang. Kita-kitain lang. Okay? Tinalyaw na tinana. Kasla, dumawat ipaman lubos. Nagtungad mat ni Rosanda. Yawat na ti iman naman. Anak. Kuhapo ka nga. Apo, maraan mo sto kitang kadala niya. Blood stickle and water. Kiktutak manong. Sapsapulo na gayam ti asawak. Ay, Tom. Saan ka? Yung sublikon. Putot mo? Iso ka din Rosenda? Rosenda? Uwama lang siya. Nabat siya na ka? Iso kinahit ko. Tuwaris kinakakon, basta napakalaglagibak ko na. Ano kinuha na? Umay ko pinacheck up. Kala sakit eh. Sige, Tom, anang, gamin. Kumusta man di anak niyo kay? Okay, Matt. Okay, Matt. Okay yan. Kuna ti doktor. Next meeting ni manang. Kasta ako, Matt. Yung susurot ko manang name iti managkita. Kada kita gina. Umanin tuwan liyaw da. Uy, Dan. Jadi ka dila ang anak mo tinarakot mo? One isa lang. May narakot ni Rosenda. Han? Nabindas mo na yung nagpeso niya. Kano palubusan ka taong puto tampay? Susang ko na ramitin. Si Kaman. Mamigan, takitanda ng John. Kinural mi matlayang ni June, manon name kit idadda kami dito'y balay. Naman kung unang ti, pampanunutan ti asawa. Sweetheart, kasi di akong kahit nagsubli di Hong Kong. Bantayan kan. Natamat ko na eh. Makita kat na pinas kang peso ng senda. Napimpinas ka, napimpinas ka. Siyempre, dato mabmar mo, ang mapanamang pasyat, ang kapasyari di putot mo. Saan kung unulitan ko na kumain. Aksidente lang nga napasamak. Tigas dyan nga, nakita kida. Ura nakita mo kumida. Saan mo kumida sunusurot? Hanggang kahit ko lang ang mamuan na uban ng ubing. Kita di ka lang sigurado. Daka yung putot mo kayong kuwan. Janet, ikted mo kumakanyak. Namin pinsang nga panagtalag. Saan kung itong naramitin? Saan ito nikarikan ka? Sige. Nagsubliak pa di Hong Kong. Nagsubli pa yung manong naming yung sang kupulos ng tinagayan nga napangkinita ti anak ko. Awan sa baling naramid ko na natpasada, nang tulog ka nakita anak ko ti assignment na aging kaalisto na pas tupat nga tawan. Apag isumat nga graduaren ni June, manong naming ti high school, idi tagpurguden ti asawa. Manipod mit idin, manong nemi, kat saan kami nga naging nadayupay kini Janet. Karinderya, manong nemi, timpasdek na irinto, tayong karigatak mo iti nang ipasdek, iti talyer, gawata, nagredwarak iti kinamekaniko, manong nemi. So nga tatalyer ko, yaabay na karinderya,
Nil Janet ti mga asikaso, di metalyer kanyak, ado ang tricycle driver ti customer mi mano. Ari Tomas, ari, ay mas tiloto ni bagat mo. Nalaing ka mat ngagtarimaan. Hindi ka ka di mailikin ni Rosenda. Psst! Dahil ito. Manong nimi nakita kam to nga agama kay ni Tomas. Tsakla mo, no intun ka ano, kay no ipalubos ti panawit. Baka dahil di lang din kari, nga na minsan kam lang nga nakita, nga naubakiswan. Ngayon, tsakla mo, nadumting to ti gundaway, nga umasidig kanyak, ti may nga Tomas nga mangibaga. Papa, siyak ti putot mo, kay ni Rosenda. No may palubos tuman akas na pamasamak, agad anak, awagag tumat kayo mo ti anak. Kahit maamuan to di anak ko, nagdagayam kabsat da iti ruwa. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong naming kapati LDR nga lasyon sa nga maliklikan, ti panakasulisog. Sabi ko matag, balinda ito nga balaag, ken adal, liwliwa, kadagiti padak nga nagbuya, to yung nga nagyaman nga pagaya mo, Tomas.